Maminaw ta sa update sa Pag-asa Tropical Depression BKPH. Magandang gabi, narito po ang update sa ating minomonitor na si Tropical Depression Vicky. Ito nga po nga bagyo ay dumaan na dyan sa may northeastern part ng Mindanao at kanina pong alas 10 ang sentro ni Vicky ay nandyan na sa may Bohol Sea sa layong 75 kilometers kanluran hilagang kanluran ng El Salvador City, Misamis Oriental or 75 kilometers silangan ng Dipolog City, Zamboanga del Norte. Taglay pa rin ni Vicky ang lakas ng hangin na umaabot ng 45 kilometers per hour malapit sa gitna at yung pagbugso naman ng hangin umaabot ng 70 kilometers per hour. Mabilis na ang kanyang pagkilos pakanluran hilagang kanluran sa bilis na 40 kilometers per hour. Nananatili pa rin pong malalakas ang mga pag-ulan sa malaking bahagi ng Visayas at ng Mindanao dulot nitong si Vicky. At maliban nga po dito sa bagyo, may dalawa pa tayong weather systems, yung tail end ng frontal system at yung northeast monsoon or amihan na gudulutin po ng mga pag-ulan sa bahagi ng Luzon. Nakataas pa rin po ang tropical cyclone wind signal number 1 sa buong northern Mindanao, sa Bukidnon, Camiguin, Lanao del Norte, Misamis Occidental, Misamis Oriental, Lanao del Sur, northwestern portion ng Cotabato sa mga bayan po ng Pigkawayan, Libungan, Banisilan, Carmen, Midsayap, Alyosan at Alamada. Sa Cotabato City, sa northern portion ng Maguindanao, sa mga bayan po ng Dato Odin, Sinsuat, Kabuntalan, Northern Kabuntalan, Sultan Kudarat, Sultan Mastura, Parang, Matanog, Barira, Buldon, Zamboanga del Sur, Zamboanga Sibugay, sa northern at central portions ng Zamboanga del Norte, sa mga bayan po ng Siocon, Baligian, Gutalak, Kalawit, Labason, Tampilisan, Liloy, Godod, Bakungan, Salug, Sindangan, Siayan, Manukan, Jose Dalman, Sergio Osmeña Sr., President Manuel A. Rojas, Katipunan, Dipolog City, Piñan, Mutia, La Libertad, Polanco, Rizal, Sibutad at Dapitan City. Sa Visayas naman nakataas ang signal number 1 sa central at southern portions ng Cebu, kasama pa rin hindi na po kasama ang Camotes Islands. Mga bayan po ng Tuburan, Carmen, Asturias, Danao City, Compostela, Liloan, Consolacion, Mandaue at Lapu-Lapu City, Cordoba, Balamban, Cebu City, Talisay City, Minglanilla, Toledo City, Pinamungahan, Naga City, San Fernando, Aluginsan, Carcar City, Barili, Sibonga, Dumanhug, Ronda, Alcantara, Mualboal, Argao, Dalaguete, Badian, Alegria, Alcoy, Bolhoon, Oslob, Malabuyok, Ginatilan, Sambuan at Santander. Ang buong Bohol, Siquijor, Negros Provinces, Guimaras, southern portion ng Antique, mga bayan po yan ng Valderrama, San Remigio, Sibalom, Hamtik, Tobias Fornier, Aninii, Bugasong, Lawaan, Patnongon, San Jose, Belison, central and southern portions ng Iloilo, mga bayan po ng Ahoy, Barotac Viejo, San Enrique, San Rafael, Pasig City, Bingawan, Kalinog, Lambunao, Haniway, Banate, Anilao, Dingle, Dueñas, Badiangan, Barotac Nuevo, Saraga, Pototan, Dumangas, Mina, New Lucena, Santa Barbara, Leganes, Iloilo City, Pavia, Kabatuan, Maasin, Alimudian, San Miguel, Leon, Oton, Tigbawan, Tubungan, Gimbal, Igbaras, Miagao at San Joaquin. At sa Luzon po, northern and central portions ng Palawan, kasama na ang Kalamian, Cuyo, Cagayancillo at Kalayaan Islands. Yung mga bayan po sa mainland Palawan ng Araceli, Dumaran, Taytay, El Nido, San Vicente, Rojas, Puerto Princesa, Aborlan, Nara at Quezon. Ang mga lugar pong ito ay makakaranas pa rin ng pagbugso ng hangin mula 30 hanggang 60 kilometers per hour. And yung ibang bahagi po ng Visayas at Mindanao, ibinaba na po natin ang signal number 1. Tingnan natin ang magiging pagkilos ng bagyo in the next days. Kanina nga po nasa may Bohol Sea area itong sentro ng bagyo. So makikita natin sa ating forecast track, generally pakanluran hilagang kanluran pa rin ang pagkilos ng bagyo in the next 24 hours. Pasok pa rin po sa cone of probability itong southern tip nitong Negros Oriental, pati po yung itaas na bahagi ng Misamis Occidental at ng Zamboanga del Norte. So meron pa rin pong posibilidad na either
of these areas ay tamaan or doon po maglandfall susunod ang bagyong Vicky. Samantala lalabas yan ng Sulusi at dadaan sa may northern at central part ng Palawan bago lumabas sa West Philippine Sea. Inaasahan pong nakalabas na ng PAR itong si Vicky by Sunday afternoon or early evening at posible pang mag-intensify bilang isang tropical storm itong bagyo habang papalayo at nasa gitna po ng West Philippine Sea. Muli po naipakita natin sa ating forecast track kanina yung kanilang yung pagkilos pakanluran hilagang kanluran ng bagyo patungo sa Sulusi, pero dahil pasok pa rin nga sa cone of uncertainty itong mga lugar ng Negros Oriental at ng Misamis Occidental, Zamboanga del Norte, hindi natin inaalis yung posibilidad po ng landfall in either of these areas. Si Vicky ay inasahang dadaan sa northern at central portion ng Palawan between tomorrow afternoon or evening at inaasahan pong mananatiling nasa tropical depression category ang bagyo habang binabaybay ang remaining parts ng Philippine Archipelago. Posibleng makalabas na ng PAR itong si Vicky Sunday afternoon or evening at mataas na ang tsansa na ito ay lumakas pa bilang isang tropical storm pag nakalabas na ng PAR at nasa labas na po ng West Philippine Sea. Tingnan naman natin ang mga naging pag-ulan dulot nitong si Vicky sa nakalipas po na 36 hours. Ang unang figure po ay pag-ulan mula 8 a.m. kahapon hanggang 8 p.m. kagabi, December 17. So mapapansin natin, halos wala pa pong mga ulan dito sa may gawi ng Mindanao. At yung mga pag-ulan po ay dito sa may Luzon kung saan naaapektuhan po yan ng hanging amihan. Pagdating po kagabi hanggang kaninang umaga, so 8 p.m. December 17 to 8 a.m. December 18, nakikita natin ay yung malalakas na pag-ulan. So katamtaman hanggang malalakas na mga pag-ulan na ang naitala sa ilang istasyon dyan sa Mindanao. Specifically po sa may Hinatuan Station dyan sa Surigao del Sur. Nagtala ng 97 millimeters na pag-ulan. 12 hours po yan from 8 a.m. last night to 8 a.m. Early this morning. At pati rin po sa ilang bahagi ng Eastern Visayas and sa Bicol region. And of course yung mga paulan pa rin sa may Northern Luzon dahil sa amihan. At yung mga pagulan naman po between 8 a.m. Kaninang umaga hanggang alas 8 po ngayong gabi, December 18, mas malalakas pa po yung binagsak na ulan dulot nitong si Vicky dyan sa malaking bahagi ng northeastern at western Mindanao. Nagtala po ng 180 millimeters na pag-ulan ang Hinatuan City Station, ang Butuan naman 126 millimeters at ang Dipolog City 110 millimeters na pag-ulan in just 12 hours. At samantala, meron ding naitalang matataas na mga pag-ulan dyan sa may Eastern Visayas at sa Bicol region. And of course, dito po sa may Aurora area, dulot pa rin yan ng hanging amihan. Ano pa nga sa nating mga pag-ulan kasi yung pinakita kong figure kanina ay yung mga naranasang bumagsak na pag-ulan dulot ng bagyo at ng iba pang weather systems na nakakaapekto sa ating bansa. Inaasahan pong between tonight and tomorrow evening makakaranas pa rin po ng malalakas hanggang matinding pag-ulan ang Eastern Visayas. Samantalang yung katamtaman hanggang sa malalakas at kuminsan ay matinding pag-ulan sa southern part po ng Quezon, sa Bicol region, Dinagat Islands, Surigao at Tagusan del Norte, Camiguin, northern at central portions ng Palawan kasama na ang Calamian, Cuyo at Cagayancillo Islands at ibang bahagi po ng Visayas. Yung Palawan areas po, inaasahan yung mga pag-ulan dyan ay mararanasan bukas pa po ng hapon dahil dyan papunta itong bagyo. So ngayong gabi hanggang bukas po ng umaga, yung remaining parts ng nabanggit kong lugar ang makakaranas nitong katamtaman hanggang sa may kalakasan at paminsan ay may matinding buhos ng ulan. Samantalang sa may Zamboanga Peninsula, Oriental Mindoro, Aurora, Mainland Cagayan Valley, Apayao, Kalinga, Mountain Province, Ifugao at yung ibang bahagi po ng Caraga, Northern Mindanao at Quezon makakaranas naman ng mahihina hanggang sa katamtaman at kuminsan ay may kalakasang pagbuhos ng ulan. Combined effects na po yan ng bagyo, ng tail end ng frontal system at ng ating hanging amihan. Samantala, between tomorrow evening and Sunday evening, yung malalakas hanggang matinding pagbuhos ng ulan naman dyan naman mararanasan sa may Bicol region. Samantalang yung katamtaman hanggang sa may kalakasan at paminsan ay may matinding buhos ng ulan sa Quezon, Mainland Cagayan Valley, Apayao, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, northern at central portions ng Palawan kasama na ang Calamian at Kalayaan Islands, Oriental Mindoro at Eastern Visayas. At yung light to moderate to the times heavy rains naman
sa Antique, Aklan at sa ibang bahagi ng Calabarzon at Mimaropa. At dahil meron pa tayong inaasahang mga pagulan dulot po ng bagyo at ng tail end ng frontal system at ng amihan, meron pa rin pong banta ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. At yung nakita nga natin sa mga litratong lumabas sa social media at sa news outlets ay malawakang pagbaha po ang naranasan sa malaking bahagi po ng Mindanao, specifically sa may Caraga area. So meron pa rin pong threat ng pagbaha at pagguho ng lupa. Iba yung pag-iingat pa rin po ang ating paalala, especially sa mga nakatira sa Visayas at sa Palawan areas. And again, posible po na mas matataas or mas malalakas ang pagbuhos ng ulan sa kabundukan kaysa sa low-lying areas, kahit posible rin po na magkaroon ng mga pagbaha na manggagaling sa taas po ng kabundukan na daan sa mga ilog at aapaw po iyan.